Magandang gabi mga kolog, mga auntie. Tugutin sa kunin nyo na mga nasa katahuran nini mga oras sa Good evening po sa inyo mga kabisyo. Ayan, kumusta po ang ating araw ng Miyerkules? Tama, no? Ayan, bilis ng araw po mga kabisyo, no? And of course, kumusta ang sweldo? Last day ngayon sa buwan ng Enero. Bukas, February 1, ang sweldo kahapon ba? Or kanina, baka naman bukas pa. Sige lang. Siyempre, pag medyo tumatagal yung sweldo, tayo po'y natutong magtipid. Pansinin mo, pag malayo-layo pa yung sweldo, no? Pag hindi mo pa natanggap yung sweldo mo, dati kumakain ka lang ng humba ngayon medyo nagtitipid ka na. Bulad at saka ginamos lang kinakain mo. Alam naman natin yan mga kabisto, pag hawak po natin yung pera, parang gusto nating gumastos, no? Oo, iba naman din. Punta sa Lazada, punta doon sa Shopee o kaya Amazon para makabili. Kumakati kasi yung kamay natin pag tayo po ay may hawak, no? May mga ganong klaseng tao, no? At sino ba yan kasama dyan? Ikaw ba yan? Tutoy ba to? Yawards! Yawards talaga, no? Hello po! Ayan, good evening sa mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio. Ayan, sa ating mga manong driver na nasa biyahe ngayon, no? Kumusta ang biyahe natin ng call? Si pasahero mo, si auntie, kumusta din? At syempre, sa mga pamangkin po natin, no? Nasa bahay, nakikinig sa atin. Ayan, hello po kasama ang kanilang mga magulang. Ayan, at welcome once again sa ating programang Totoy na Love. At ang lagi nating mga pinag-uusapan po dito mga angkol, no? Mga auntie. Siyempre sa mga happenings po sa ating buhay-buhay, no? Pwede sabihin natin na yung buhay ngayon, yung buhay noon, mas masarap yung buhay ngayon kaysa sa noon or vice versa ba? Mas masarap yung buhay noon kaysa ngayon. Ayan, yan po yung ating titimbangin po natin yung mga kabisyo, no? Of course, kasama si Uncle, si Auntie, at syempre sa ating mga pamangkin. Ayan. Yawards. So, hello po! At etong gabing ito, magandang pag-usapan dito mga kabisyo, no? Especially, yung mga hindi iniisip na, yung binabaliwala na kanila, yung kanilang mga future, no? Kumbaga, yung mga medyo may edad na siguro, o hindi mga 30, 40s, or sabihin niya natin mga 20s, yung mga bata-bata pa ngayon. Dapat lagi niyong intindihin na napaka-importante talaga kung pinag-iisipan natin kung ano ba pwedeng mangyari in the future. Siguro kung bata-bata ka pa, no? Ikaw pamangkin ngayon, sasabihin mo, bahala na, kisira-sira. Kisira-siraan ang door. Pero alam mo mga kabisyo, habang tumatanda ang isang tao, parang sasabihin niya, uy, ano kaya mangyayari sa akin, no? After 2, 5 years or 10 years from now. Di ba? So kaya nga, naisip po natin ngayon na pag-usapan natin ang tanong dito, handa ka ba sa iyong pagtanda? O matanda ka na ngayon? Pero alam mo mga kabisyo, no, dati kasi, sa mga bata-bata pa kasi, baliwala lang. Pero pag, alam mo, pag sabi pa bata, bata-bata, marami pang taon yan. Yan pa, para lang yan sa mga matatanda pag iniisip yung future, pero hindi po, no? Pag-isipan po natin yan. Hindi man siguro, no? Hawak natin ang hinaharap ni ate. Hinaharap natin, no? At least kahit papano, napaghandaan naman natin, no? Alam naman natin na yung Diyos yung may hawak po ng ating buhay. Ayan. Pero kailangan din natin na ihanda din ang ating sarili. Kasi, especially ikaw, may anak ka ngayon. Sasabihin mo, okay lang yan. Engineer naman yung anak ko. Kaya sabihin mo, okay lang yan. Pagtanda ko kasi doktor naman yung anak ko din. Pagtanda ko, siya naman yung maggagamot sa akin. Di ba? Yawards! Yawards talaga. Pero ang tanong doon, mga angkol, wala ba? Hindi ba mag-aasawa yung anak mo? Baka magdalagang ulay lang na. Huwag naman ganon. Pag-asawahin mo naman yung anak mo. Kaya, may naisip tayo na yung mga sasabihin ng iba, yung mga pagtanda ko, gusto kong pumunta sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Yawards! Yawards! Gusto kong mag-abroad. Gusto kong pumunta sa Holy Land. Yawards! Diba? Or kaya naman gusto kong pumunta sa ganitong bansa. Alam mo mga kabisyo, no? Mayroong maraming mga magagandang lugar sa iba't ibang bahagi ng mundo na maaring maging maganda para sa mga matatanda. Depende po yan, no?
Pero, yung iba naman, ayaw din umalis ng bansa. Kasi walang mag-aalaga eh. Meron mang mag-aalaga, pero hindi naman kaano-ano, hindi naman pariente, hindi naman kamag-anak, di ba? So gusto lang nila dito lang. Kasi pag tumanda sila, gusto lang manirahan sa bahay ng kanilang mga anak. At mangingialam sa pamilya at sa mga apo nila. Anak mo yung problema. Yan ang mga problema dyan. Pero alam mo mga kabisyo, no? Ano man ang plano mo sa buhay, siyempre, andyan din yung Diyos din, no? Pero kaya lang naisip ko to, gusto kong pag-usapan po natin yung itong mga kabisyo. Punta ka sa aking fan page sa Totoy Bato Official at nakalagay doon. Okay, no? Para sa'yo. Aha, hindi naman para sa'yo. Nawala. Kung ikaw ang papipiliin, saan ka maninirahan pagtanda mo? Dalawa lang tong lugar na to, ha? Yung malapit sa bundok o malapit sa dagat? Saan ka ba maninirahan? Sa bundok siguro ako kasi merong ganito, masarap yung simoy ng mahangin at saka mabango, o kaya naman sa dagat. Gusto ko kasi yung simoy ng hangin ganon. So meron tayong iba't ibang mga rason, mga kabisyo, kung saan ang preferred mo pag tumanda ka. Makuy-kuy na gugaan na, di ba? Parang Apo, saan na si lula mo? Kargahin mo nga ako, apo, doon ka lula mo. Mupatong ko. Di ba? So, eto na yon mga kabisyo, ha? So, mag-comment na po kayo sa aking fan page sa Totoy Bato Official kung ikaw papipiliin saan ka maninirahan pagtanda mo, kung malapit sa bundok o malapit sa dagat. At kung bakit, no? Ayan. At siyempre, tuloy-tuloy pa rin ang ating programa, ang ating mga sunata, ang ating mga music dinhi sa Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Mayong gabi ko, lanti, mga pamangkin. Yakapin